balang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Hey! Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Go, Diego, go! Magandang tanghali. Kumikinang ina. Dear Nicole Ayala and Diego Bandido, ilang beses ko na pong narinig kay Mama Nicole Ayala na totoo daw na may tinatawag na daddy's girl and mama's boy. Pero bakit ganon? Yung anak kong lalaki parang hindi naman close sa akin. Nalungkot nga ako nung hinatid ko siya sa school. Tapos sabi niya sa akin, wag ko daw siyang i-kiss kasi nakakahiya daw sa friends. Ay, ang sakit pala sa pakiramdam. Hindi totoo na may mama's boy. Anyway, gusto ko lang pong i-share. God bless Tambalan! And hope to see you soon. Sana po makabisita ako ng tanghali sa inyo. Ay! Then, nalulungkot kami doon na Alin hindi na? totoo yung mama's boy. Correct, diba? Sa tingin ko, Jegs, meron talagang mga stages. Oo. Ako si Prince, meron akong ganyan. Minsan, halimbawa, pero super mama's boy yun as in talagang baby talaga yan. Hindi yan nakakatulog ng, ang unan niya, kaya lagi masakit yung balikat ko kasi ang unan niya ay ang braso ko. Kala niya sa nanay niya, 23 lang Di niya alam, times 2 di ba? So, ang may mga pero ganun siya ka-closey sa akin, baby, di ba? Pero may mga times din talaga na pag sa school, ayaw niyo masyadong ipakita na nilalamutak ko siya ng halik, di ba? Yung mga ganon. Minsan nasabihan pa nga ako na, please act normal. Na para abnormal yung nanay niya. Nakakaramdam na rin din sila kasi ng parang nahihiya, kinukot syempre, siya. mga ganon. So, it's a stage. Kahit saan pagbalik-balik ta rin, ikaw pa rin ang nanay niya. Ganon talaga yun. Sa akin nga, yung anak ko, minsan ako na lang lumalayo Pag nagpapaalam, nagkikiss pa sa lips yun Ay, talaga. College na yun So, I guess siguro, kanya-kanya? Depende Iba-iba? yung relationship ninyo nung lumalaki siya. Tingin ko kung gaano ka-close kayo. At sa palagay ko, Jegs, pwede pa rin mag-change. Pwedeng mag-adjust kung sasabihin. Pero kung halimbawa, ang pinag-uusapan natin dito ay 6 years old, mahirap di ba? Mahirap yung i-explain mo sa kanya na your mother should be the... Hindi bata it should come yan natural dapat Ako, kaya nga ang sinasabi ko, eventually nanay, mag-grasp niya. Alam niya naman na ikaw yung nanay. And habang lumalaki yan, kahit nagkakaroon na rin ng mas maraming kaibigan, nag-widen na yung kanyang mga field, ibig sabihin, mas marami na siya nakikilala, diba? Uuwi pa rin siya sa'yo kasi ikaw pa rin yung nanay niya. Tama. Kasi, diba? like for Simon, sa amin, yung setup namin, alam ko yung anak namin na mama's boy siya kasi pag may mga silang dalawa nagkakaintindihan. So ngayon, lumalapit lang siya sa akin pag alam niya na hindi siya papayagan ng mami kailangan niya. ng backup. Oo. Ako yung backup niya. Oo, kailangan ng backup. Pero yung mga lakad niya, mga paalam niya, si Mrs. ang nakakaalam. Kasi nga, nung simula nung maliit, sila lagi magkakasama Yung pagkain, parang isa lang sila ng trip na pagkain. So, yun. So, depende siguro kung paano nagsimula yung relationship ninyo. Baka ikaw naman yung tipong busy na mami na... Baka... Hindi nakita ng bata na yung... Hindi namin alam. Na yung nandyan ka present, kaya nung nagkisi-kisi ka,
parang na-awkward siya. Hindi namin Oo. alam yung sitwasyon eh. O baka narinig mo lang to na dapat Mama's Boy tapos bigla mong in-implement. Oo, correct. Iba-iba naman bawat pamilya Oo. 'Di ba? At saka merong mga tao talaga na sadyang very expressive Mhm. with how they feel. Aha. Yumayakap, Yan. nagkikiss, Oho. nagsasabi, Mhm. 'di ba? Pero hindi naman ibig sabihin nun kung ang isang bata ay hindi ganon, hindi kanya mahal. Oo. May mga bata rin talagang sadyang hindi expressive Correct. pero siguro i-observe mo lang din sa actions nila Mhm. kung paano paano kanya tratuhin or minsan sa mga sinusulat nila, nandun nakasulat, ganyan. Mahal ka niyan. Oo. Wag mong i-overthink. Okay Ayan. lang yan. Basta alam mo naman sa sarili mo na talagang you're doing your best na iparamdam yung affection, love, Oo. and care. Mahal ka niyan pabalik. Iba-iba kasi yung pamamaraan din ng mga bata na iparamdam sa mga magulang yung pagmamahal True. nila. Meron Correct yung, ka. yung mayakap, merong mga wala Merong lang. mga iba na na parang galit sila pero gagawin naman nila. Oo. Parang mga ganon. Ayan. So, May iba mangungulit. Mm. So, mahal ka niyan. Ikaw ang nanay niyan. Correct. Kahit saan pagbalik ta rin. And, Oo. I hope talaga na dumating yung point na sa buhay ninyong mag-ina, 'di ba, na kapag ka nagkaroon ng emergency or kapag ka nagkaroon ng aberya sa buhay ng bata, ang una niyang tatawagan na ikaw. Nanay. Hindi yung or tatay, magulang, hindi yung tipong sa sobrang takot sa Mhm. may problema na siya sa ibang tao pa siya lumapit. Oo. Yun yung nakakalungkot. Pero nangyayari din talaga Ayan. yun. Pero Oo. sana, ako yun yung hopefully, yung goal ko na yung bang, may nabasa akong ganyang kwento na merong isang binata, dalaga, Mhm. na in-expect niya na pagagalitan siya ng nanay niya. Ang nangyari, 3 a.m., Mhm. yung mga sinamahan niya, una hindi siya nagpaalam. Mhm. Tapos at 3 a.m., yung mga sinamahan niyang mga tao ay mga masasamang tao pala. Nako. May mga intention palang hindi maganda. Oo. So at 3 a.m., nag-message siya sa nanay niya para sabihin sa nanay niya na, "Ma, please sunduin niyo ako." Aha. Nag-e-expect siya na pagagalitan siya, sisigawan siya, bubulyawan siya. Sinundo siya ng nanay niya. Pagkasundo sa kanya, pagdating sa bahay, tinimplahan pa ng juice, Mhm. Pinakalma. pinakalma, binuksan yung aircon, prepare yung pajama, pagising ng umaga, nag-prepare ng breakfast, na para bang walang nangyari. Oo. So, yung bata, para bang, anong kasunod nito? Baka mamaya may Oo. parusa kasi talaga to. Bakit ang bait neto May ginawa akong hindi masyadong maganda. Oo. Tapos tinanong niya yung nanay niya. Sinabi niya, bakit ganun? I made the wrong choice na umalis ng walang paalam. I made the wrong choice na sumama sa mga taong hindi ko masyadong kakilala, tapos masasama pala. Bakit hindi mo pa ako pinagalitan? Ang sinabi ng mama niya sa kanya is that, I am just so glad, masayang-masaya ako na safe ka. At masayang-masaya ako na sa gitna nung emergency situation, ang una mong tinawagan ay ako. Wow. Tapos sabi ko nga, parang gusto natin na ng ganong klaseng relationship, na yung tipong kapag ka nandun siya sa moment ng peligro, hindi siya matatakot na tawagan ka. Mas kampante siya na ikaw yung tawagan kasi alam niya na he will be safe in your arms at sa piling mo. Oo, Ganon. kaya nga 'di ba nakikita natin palagi pag yung bata umiiyak, ano yung binabanggit na pangalan? Kadalasan, mama. Oo, totoo. Diba? Totoo 'yun. Kahit walang nagtuturo, biglang mama kasi yung comfort, alam niya nandun sa nanay. Ganon. Oo. So, babalik tayo dun sa nag-PM. May mga kanya-kanyang kwento. Oo. And I'm sure ikaw din may kwentong Mama's Boy din yan. May mga hindi lang talaga expressive. May mga Oo. katulad ng ganito na situation. Yung kakakwento ko lang tungkol dun sa na maaaring hindi siya expressive sa nanay niya, Oo. pero nung time na nanganganib siya, Oo. 'di ba? Sino bang unang tinawagan niya? Yan. Nanay niya pa rin. Correct. Oo. Ganon. So, ganun lang yan. Ito lagi nang sinasabi namin dito na wag mong gawing yung standard ng iba na maging standard ng family totoo. nyo. Kasi Kasi iba-iba po tayo. Correct. Oo. Wag mong, porke nakikita mo na yung mga bata ganun sa nanay nila, Oo. at yung nanay ganun sa anak nila. Oo. Dapat ganun kayo.
iba-iba po tayo. Iba yung dynamics nyo, pwedeng pwedeng kulitan, Correct, makulit lang correct, talaga, correct. kinukulit ka lang ng anak mo. Oo. Meron ako mga kilalang ganyan na grabe sila magmurahan, nanay, tatay, nanay, anak, tatay, lahat. Nagmumurahan sila, pero yung murahan nila, yung mura na yung minura nila ang isa't isa, hindi na for the purpose of galit. Mhm. Yung expression ng kasiyahan, di ba Oo. minsan gano'n, napapamura ka sa sarap, di ba may mga gano'n, or napapamura ka sa saya. Oo. So gano'n sila. Ako nagugulat ako kasi grabe Parang naman, ang sinabi- lulutong. parang sinabi, gago ka pala. Correct. Hindi lang yung talagang to the max, bukod sa gago, talagang Oo. yung na para bang ako na hindi naman murahan yung mode of communication Oo. namin sa bahay. Medyo culture shock ako. Oo. Pero sobrang saya nila. Mhm. As in yung may kasama pang batok na parang lumabas na yung bituka sa sobrang lakas, di ba? Pero ganun sila eh. Oo. Ganun yung form of expression nila. Kasi Ganun yung yun yung ano nila. kultura, na kinalakihan nilang Correct. kultura. So, kanya-kanyang pagpapalaki ng Oo. kultura, pagpapalaki. So, kanya-kanyang kultura. Tama. Hindi, uulitin natin, hindi siya one size fits all. Correct. Iba-iba yan. Yan, kaka-join niya ng mga parenting group na mga perfect. Tama. Leave the group ka na dyan. Tama. O siya, kalmahan mo lang, mahal ka ng anak mo. Tama. Salamat na marami sa mga nakatutok sa atin ngayong oras na ito. Yes. Kasama nyo pa rin po, tambalang kumikinang. Ako po si Diego Bandido. At ako po, si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's number one. Love Radio. Basic!